Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Mga kabrigada, bumaba sa 274.926 billion ang panukalang pondo para ho sa flood control projects para sa 2026. Kumpara ho yan sa mahigit 350 billion pesos nitong 2025. Kasunod yan ang pagsusuri ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga proyekto kung saan nakita niya na 20% ng mga pondo ay napupunta lamang sa ilan pong mga piling mga kontraktor. Ayon kay Budget Secretary Amena Pangandaman, bahagi ito ng 6.793 trillion pesos na National Expenditure Program para po sa susunod na taon. Mula rito mga kabrigada, 272 billion pong mapupunta sa Department of Public Works and Highways o DPWH at 2.5 billion naman sa MMDA. Gate ni Pangandaman, may sapat na plano at feasibility studies ang mga proyekto. Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Power Cell Soya Coffee. Masarap araw-arawin.